Oh my God! Wow! Oh my God! Ang gagawin po natin ngayon ay magbubukas tayo ng regalo. Kanino kaya to galing? May Prince Charming kaya na naglagay sa pintuan. Char! Joke lang po. Asa pa ako, no? Well, this is regalo po or bigay ng hotel quarantine room. Oh my God! Etong room na to, Wow! bawat room po, binigyan nila ng gift. At ito nga po yun, kaya ang gagawin po natin ngayon ay mag-unboxing po tayo. Or, hindi naman kasi siya box. So, unpacking, pwede na rin. Basta yun na yun. Gagawin po natin ay magbukas. At papakita ko po sa inyo kung ano ang regalo ng hotel para sa mga naka-quarantine dito ngayon. Because malapit na po ang Chinese New Year at malapit na rin po ang Valentine's. So, may paregalo ang hotel. Buksan na po natin. Ayan po. Valentine's Day is special. Tingnan na po natin kung anong laman niya. Well, ang unang laman is yan po. Ewan ko kung ano to. Parang ano siya. Parang pangsabit. DIY pangsabit po siya. Tapos inaano. Parang binubuo siya. Yan po, dalawa. Next po is merong ano ba tawag dito? Kumbaga sa atin, Red Bull, parang ganon. Kalimutan ko yung tawag eh. Yung pampalakas ng tuhod. Ito, parang Red Bull siya, pero check At meron din po silang pabag. Ano kaya ang laman ng Oh my God! Wow! Open po natin. Uy. Meron po siyang dishwashing detergent. Yan po. Dishwashing detergent. And meron din po siyang towel na may lamang naman ito. Parang ano siya eh. Parang pangkain, kutsara, tinidor, or chopstick. Nakalagay sa isang lalagyan. Tama nga ako. Meron po siyang kutsara, tinidor, at chopstick. And next po is may patwalya. May pa-face towel with ribbon. And meron din pong lamang ano to? Plastic container. Parang ano to eh, trash bag, parang ganun. Plastic. At meron din po siyang pa-letter. Basahin po natin. Ay, hindi. Ano lang siya. 80,000 impressions later. Would you please stop imitating me? It is starting to get very annoying. Parang ano lang po siya. Nakasulat yung mga laman ng pouches. So, next na po tayo. Last na po ere. Meron po siyang biscuits. May pa biscuit po. Yan po. Biscuit. Chinese New Year biscuits.
And that's it. Yan po ang laman ng ating mystery gift from Dorset Hotel here in Hong Kong. Tara po! That's it na. Papakita ko naman po sa inyo ang aking menu for the day. A few moments later. A few inches later. Ito naman po ang ating menu for the day. This is our breakfast. Meron po tayong tuna sandwich. At meron din po tayong boiled egg at corn, peas, carrot, and tomato salad. And para po sa ating drinks ay may 3-in-1 coffee at meron din po siyang jasmine tea. And that's our almusal for the day. Today is February 11, 2021. And andito na rin po ang ating lunch. Ang ating lunch po is bihon with ano yan? Iba yung nakalagay dito sa menu sa dinala ngayong lunch. Ang nakalagay dito is spaghetti, pero iba po. Hindi po siya spaghetti. Bihon po siya with giniling na baboy at eggplant on top. At meron din po siyang veggies, squash, and mustard leaf. At meron din po siyang squash and tomato. At may apple juice with apple fruit. And that's our lunch. At syempre, dalawa po ang ating food for today kasi po, as usual, tanghali na naman po nagising ang Inday. Sulitin na ang bakasyon habang nandito pa dahil paglabas po dito sa ating kulungan, dito sa ating quarantine room ay mapapalaban na po tayo bilang isang kunyang ng Hong Kong. And that's our menu for the day. Tara na, kainan na!